about the reason why I choose to be part of this business po and ulitin ko po I joined this business last 2017 at bago po ako mag-join ng JC konting kwento lang po ulit okay since nandito naman kayo you can you can stay no wag muna kayong umalis maaga pa po okay dito po kasi nung bago po maging uh, bago po ako mag-join sa si JC I was really looking for a business opportunity na gusto ko pong simulan at magkaroon po ng business. So, nagbasa po ako ng mga trending business at sabi nga po, natagpuan ko po itong Time Magazine. Okay, sabi po dito, dapat po yung negosyong papasukin nyo po is dapat trending. So, from the 20... 2018 to 2030, dapat daw po yung business mo para po kumita ka at mag-generate ng malaking income, dapat daw po mag-fall sa apat na category na to. First, franchising business model, number two, health and wellness sector, number three po, e-commerce, and number four, yung pong leverage marketing. Nung nakilala ko po si JC, si JC Premier, when I got this uh, opportunity po na to, inaral ko po yung kanilang company, yung profile po nila, at nakita ko lahat po ng trending business. Okay. Three years ago, nasa kanila na po. Okay, franchising business, which is the food court, health and wellness, which is the JC Premier. E-commerce po, meron na tayong mga Lisa. Yung pong e-commerce pa lang ng health and wellness before. And then meron din po silang leverage marketing, which is the networking side. So dito po, bigyan ko po kayo ng idea, ano-ano ba yung mga business model na dapat papasukin nyo po para po mag-generate kayo ng malaking income. Instead po na, traditional business po yung papasukin nyo, ito po dapat yung papasukin yung negosyo o sisimulan nyo po. So itong Time Magazine na to, it was, it was, established years back, pero ngayon talagang nangyayari na talaga siya during this pandemic. Franchising business model po, marami po yan sa Pilipinas. We also have yung tinatawag po nating health and wellness sector kung saan even hindi pa po pandemic, napaka-booming na po nitong mga business na to, especially po yung health and wellness kasi sobrang dami pong mga health conscious Lalo po nung nagkaroon ng COVID-19 issue And of course, e-commerce po sa Pilipinas Nagsimula na rin po nag-boom yan Even years back So Lazada po is ngayon po Sobrang in-demand na po itong Lazada O yung pong mas kilala po natin Amazon, Shopee, or eBay po or uh, yung Alibaba So yan po yung mga e-commerce And also, meron din po tayo mga leverage marketing example po Na company kung saan Ito po yung Yakult Sino po ba nakainom naka na ng Yakult? o nakakaalam ng ganitong products. Okay. Have we seen any store ng Yakult? Meron po ba tayong nakita ng tindahan talaga nila na pwesto? Wala akong nakita kahit nung bata pa ako. Hinahanap ko yung tindahan nila eh. Pero wala akong makita kasi bakit? Makakabili ka lang po ng Yakult sa lahat po na naglalako. Okay, 'yung pong nagda direct selling. So ginawang strategy ng Yakult uh, company po instead po na magtatayo sila ng isang shop or isang store, what they did is ginawa po nila yung tinatawag na leverage marketing na sistema. 'Yung po 'yung direct selling na maghahanap po sila ng mga distributor at sila po 'yung magdi-distribute. Sila po 'yung mga reseller o mga direct seller talaga nila. So 'yan po 'yung tinatawag na leverage marketing. Now, 'yung pong pinasok nyo Since karamihan po sa inyo ay napakabago to give you more idea po ito pong business na pinasok niyo po has all the trends okay yung apat na trending business po nandito na po lahat sa GC so wala ka na pong hahanapin so bago tayo magtuloy-tuloy i-watch niyo muna itong video na to para mas malaman niyo po o makilala niyo po yung ating company para mas malaman niyo po kung bakit napakaswerte niyo po dahil nag-decide po kayo maging part ng ating business. Okay. So yun po, yun yung ating JC video po na normal, madalas po nating piniplay kapag po tayo ay nag-webinar. So ganun po kaganda yung naging progress po ng JC Premier kasi they started 2014 talaga itong networking side na to which mas papakilala ko po yan sa inyo later po. And of course, um, dito po, Siyempre, kailangan nyo makilala po yung founders ng ating ay uh, uh, yung pong ating negosyo na pinasok. So, sa mga bago po dito, um, it's good na nandito po kayo sa ating orientation kasi hindi po masyado talaga dinidiscuss lahat-lahat po ng details po ng ating negosyo po during the webinar kasi hindi po kayang i-discuss lahat yon sa isang oras. So, dito po, Um, kailangan nyo makilala yung pong may-ari ng Show My King, may-ari po ng JC Premier, at of course yung pong napakabago po natin ngayon na Tok Tok Delivery Services. So walang iba po, ang may-ari po niyan, yung ating po mga owners na napaka-generous, Mr. Jonathan So, on the right side po ng aking screen, and Mr. Carlito Makadangdang, which on the left side naman po. So pansinin niyo po, ano po meron sa kanila? Bukod po sa kutis mayaman. Hindi. Maliban po sa napakapogi nila, napakabata po nitong dalawang ito. They're only just 37. So, batang-bata. At sa edad po nila na 37. And ngayon po, ay isa po sila sa pinakamayaman sa Pilipinas. Napaka, hindi lang po mayaman, but one of the youngest billionaire po sa Pilipinas. At kung meron po tayong mga newbie dito na from Davao, okay, kabawayan niyo po sila kasi from Davao sila originally. sa so mga bisaya po sila they just moved they just moved to Manila to study in La Salle. at yung course po nilang kinuha yung course po nila is IT so yun po yung kanilang background at nag-start po sila ng kanilang pinakaunang negosyo po year 2006 at dito po pakilala ko sa inyo kung gaano po kataas yung profile po ng ating companies, ng ating po owner specifically po kung mapapansin niyo sa ating screen ah uh, ito po si Pangulong Duterte so kung meron po man hindi Duterte dito, wala po tayong um, inaanong mga ano dito no mga any wag dito yung mga about sa politics. So dito po makikita niyo po kausap po ni Pangulong Duterte si Mr. Jonathan so kasi isa po siya sa pinakabatang advisor, finance advisor po ng ating pangulo. So hindi lang talaga masyadong um, showy to si Mr. Jonathan. So kasi napaka-private po niya. Pagdating po sa mga media, ayaw niya nung nakikita siya. So dito po, katabi niya po si Miss Chris Aquino. So lagi po niya yan nakakasa nakakasama. Kaibigan po niya yan. Saka po si Mr. Boy Abunda. Kaya po, hindi malayong nakuha po nila si Boy Abunda as part or endorser po ng Boy Bondad At dito po, idan po sa mga nakakasalamuha din po niya, yung mga nasa, ano po, ito po yung, NCR General Eliasar po. So isa po yan sa mga kaibigan po ng ating Pangulong si Mr. Jonathan. So at dito po sa ating screen, next slide ko na lang para makita nyo na ma-zoom. Ito po yung mga may-ari po ng mga mga negosyo o mga business po sa Pilipinas. Halos may edad na po yung iba pero si Mr. Jonathan so napakabata. So isa po ditong mga kaibigan po niya, yung po may-ari ng Pagcor, Cebu Pacific, Cebuana Lulier to go po and Phoenix. So kailangan nyo po kasing malaman since kayo po ay mga partners na po ng JC, hindi po kayo customer, kayo po ay mga franchisee na, so kayo po ay mga business partners na po ng ating mga franchisor. At least po yung background ng ating mga owner, kailangan nyo pong malaman. Kaya po, meron tayong mga ganitong orientation para mas makilala nyo po yung mga owners po natin so at pati ko yung ating mga negosyo. At dito po, mga awards po na nakuha po natin. So we have total of five awards that we got this year. Pero tatlo na lang po yung pag-usapan natin. First, of course, yung ating nakuha awards from Guillermo Mendoza po ito na Scholarship Foundation, which ito po most outstanding global entrepreneurs. The same time po, nakuha po natin yung Best MLM Company or in short, Best Networking Company po in the year 2020 from Asia Leaders Awards. MLM po is the multi-level marketing. So mas kilalang tawag na networking po sa Pilipinas para po alam niyo po. At hindi na kayo masyak bakit networking itong pinasok ko. So this is more than it's beyond or mas ano pa po, sobrang ganda po nito compare sa mga traditional na mga networking po. So wag po kayong magulat. the same time, we also got the award which napaka napaka proud natin no kasi we are part of their business po yung best franchising company of the year 2020. So yan po yung ilan sa mga awards na nakuha po ng ating mga owners. So you have to be proud kasi nga tayo po yung mga franchising nila. At the same time, pakita ko po sa inyo para hindi kayo malito kasi mamaya nalilito kayo bakit ang pinasok nyo, tok tok siya tapos kinuha nyo franchise Now, show me bakit may mga ano tayo, mga iba pong mga businesses po na madalas natin dinidiscuss. Kasi lahat po yon is under po sa ating mga owners. Para po yan sila Henry C. na napakadami pong business, Watson, meron silang BDO, they have SM, they have SMDC, the same with our owners. So marami po silang mga business kasi they are really typical Chinese Filipino kung saan marami pong mga negosyo talagang ano talaga, sinimulan. So first, of course, yung po JC Worldwide Franchising, which is ito po yung bread and butter natin. Dito po sila nagsimulang maging ano talaga, mas uh, mas nahasa po yung pagiging negosyante nila dito. Kasi from the day na nag-graduate po sila, nung gumraduate po sila ng, nung kanilang taon na yun, 2005, yung nasa background nila, is nag-start na po agad sila maging negosyante po. So yung unang-unang nilang negosyo, yung mag po sila. So mga food cart business po yung pinasok nila. Then after that, nung naging stable na sila, mas nakilala na po sila sa market, naumpisahan na po nila yung JC Premier. Ito po yung marketing arm natin. Ito po yung networking side of this business po. Kung saan ang advocacy po nila is to promote yung health and wellness. So mamaya po makikilala nyo pa po mabuti JC Premier. And also, itong Cloud Panda is also um, owns by our company owners po kung saan it's an IT provider po. So wag po kayong magtaka kasi marami po talagang business po yung ating mga may are. So kung kayo po ay from South, meron po silang business also, yung pong Mindanao, the Mindanao Daily Mirror is a publishing company po. At the same time, yung pong bagong-bago nilang venture, ito pong Tok Tok Delivery Services. Pasensya nyo na maliit yung photos, siningit ko lang kasi dyan sa ating screen, sorry naman. So ayan po. And of course, pag-usapan po natin or ipakita ko po sa inyo kung saan po makikita yung Cloud Panda, bakit ayaw niya next yan. So yung Cloud Panda po natin is nasa BGC. So kung kayo po ay follower ng ating mga boss, si ako follower nila. So nag si Boss Card kanina sa kanyang history, history po na yung pong dinumog po yung area ng BGC kasi meron po tayong booth doon. So mamaya papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga products na yon. So dito po yan nakalocated sa Bonifacio Global City. So kung kayo po ay member na po last week or two weeks ago or three weeks ago, for sure nakikita nyo po yung ating CEO every time po na magla-live po siya, dyan po siya nakaupo. Dyan po siya nakapuesto sa ano na yan, sa Cloud Panda Office. At dito po, marami po tayong mga big partners po. Yung mga partnership po natin, mga naglalaki ang mga businesses po din yung mga company. So ito po yung mga staff po nila, yung mga IT personnel po nila sa Cloud Panda. The same time, sa Mindanao po, ito po yung tinatawag nating Mindanao Daily Mirror. Kung ulitin ko, Uh, since 1952, kasi madalas ko na ito nababanggit every time po nagwe-webinar ako. So since 1950 pa po ito ngayon pagmamayari na po ng JC. At isa po sa pinaka-edge po natin, we have this, what you call na talagang kilalang-kilalang food cart business. So ito pong franchise na to is located po sa Makati. At um, encourage ko po especially yung mga bago to explore our website kasi hadon po lahat ng history ng ating binigosyo. Okay, nandun po kung saan, kailan sila nag-start, yung mission and vision po nila. So always go to our official website po sa bawat businesses po na related po sa ating owners para po mas maging ano kayo, well educated po kayo sa ating pong negosyo. So dito po isa po sa mga highlight ng ating JC Worldwide Franchising yung pong limang konsepto na meron po tayo na we can offer. Okay, so ulitin ko, kung may mga client po kayo na they're into food cart, pwedeng pwede ko po kayong tulungan para ma-assist ko po na i-close deal po natin yung mga client niyo po. Tutulungan ko po kayo na i-close talaga yung mga clients niyo po. Dito, para lang may idea kayo kung meron kayong kaibigan na gusto mag-start ng ganitong business, as of this year, 288,000 po siya. So we don't know how much it will cost. It will be, kung mag appreciate man, man yan next year, so we don't know yet. So we will keep you posted na lang. At the same time, isa po sa pinaka-edge natin, We are not just based in the Philippines. So kung mapapansin nyo, iba-iba um, pong bansa tayo. So meron po tayong yung sa Singapore, Taiwan, it's because they managed to set up a business headquarters. So ganun po kayaman at katatag itong negosyo na to. Kasi it's really hard, especially kung Filipino owners ka, na magtayo po ng mga offices po natin international. So meron po tayo sa Singapore, para kung meron kayong client, you should know po kung ano-ano yung mga opisina na meron tayo. Headquarters po meron tayo sa Singapore, Taiwan, sa Qatar. Dito sa Dubai, we have two. I mean sa United Arab Emirates, we have two Dubai and Abu Dhabi. We also have in Italy. The same time, meron po tayong mga business center po sa international. Isa po doon, Malaysia. Para po sa kaalaman ng lahat, ha, meron po tayong opisina sa Malaysia. Maliit na office po yun sa business center po yun. We also have in Oman and Hong Kong po. So yun po yung mga maliliit na offices po natin na nasa international. But itong nasa aking screen, ito po yung mga headquarters po natin. Okay, now, ulitin ko, may mga website po yan. You can always go through our website po para mas makita nyo po yung ating website talaga. So para mas malaman nyo po yung mga nasa ano po na loob po ng mismong website natin. At the same time, sa Pilipinas po, napakadami po natin mga offices. So, para sa kaalaman ng lahat, we have 54 business centers. Okay. So, lahat po kasi yan nasa portal natin. So, kung may mga client kayo na nasa CDO, Cagayan de Oro, or nasa jensen hindi na po nila kailangan pa magbayad or pumunta pa sa opisina sa Manila. Kasi meron po tayong mga business center po dyan. We have in Baguio, we have in uh, um, We have We have, marami po tayo niyan. So, kailangan nyo po kasing malaman kung saan-saan po nakalocate yung po mga business center po natin para kasi baka may mga kamag-anak na po pala kayo dyan. At least it's really easy access na po sa kanila. At meron po tayong tatlong malaking headquarters sa Pilipinas, sa Manila po, sa Visayas, sa Cebu, and Mindanao po sa Davao City. So, yan po yung mga opisina natin. So, opisina pa lang guys, makikita nyo na dito nyo kasi makikita kung gaano katatag yung negosyo po natin. It's really hard to open this kind of mga offices pero sila na manage po talaga nila. Ganong kadaming mga opisina po natin. Same time, of course, ito pong bagong-bago nating business which is, alam ko, some of you who got already, um, who took the account po kay TokTok. -tok. Kung meron po dito na hindi pa po nakaka-avail kay TokTok, -tok, hindi ko alam kung bakit ayaw niyo po. So, pwede niyo po i-avail yan. Kung meron pa po ba dito na hindi nakakakuha ng TokTok -tok or naka showmaking Online franchise lang Meron po ba? Taas po kayo ng kamay. Bigyan ko po kayo ng Shopaw. Si so, Ma'am biglang tawi. Eh. Shopaw, sabi ni Ma'am Ani, Shopaw lang. Di pwede may boy bond So lahat po tayo nakatoktok account. Tama po ba, Ma'am Roslyn, lahat po no, lahat po, kasi karamihan under sa iyo eh. May mga TikTok account na po ba sila? Kasi pag wala pa, yes po. Yes po, kasi mga bago sila eh. Ah, okay. So, under na TikTok po silang lahat. Okay, kasi ma'am, pag hindi po under, i-remove ko po eh. Hindi, joke po. Joke lang. So, since lahat naman po tayo is um, naka toktok -tok account na, so good good to hear that kasi kasama na po ito sa package na kinuha nyo. So, hindi na po ay mamamblema kasi unlike po sa mga humabol one day before, it's okay po ha sa mga nandito pa po na mga meron akong nakikita na hindi pa po nag-avail ng Toktok kasi nga naabutan sila nung last day. Nung no, 15888, hindi naman natin alam na kinabukasan pala may, may napakagandang balita po. So wag po kayong mag-alala. It's never too late. We still have one day para po ma-avail yung ating Toktok. -tok. So ito po yung pinakabagong business po ng ating company. So to give you background, 3 months na po tayong may Toktok -tok, pero in-house po natin yan. Hindi po yan um, in-open sa market. Kung baga, lahat po ng mga umu-order sa mga showmaking King po natin na shop link, ang tok-tok po yung nag-deliver. So, mamaya bibigyan ko pa po kayo ng more details about that. So, dito po, let's talk about yung five ways. Okay, sa mga bago po net dito, kailangan nyo malaman kung gaano po kalaki yung potential ng kitaan na pwede nyo pong kitaan dito sa ating negosyo na pinasok nyo. Hindi po ito putyuputyong negosyo. You can earn even six digits po weekly, even po monthly. So, dito po, pag-usapan natin yung unang-unang negosyo po natin which is o yung unang way para po kumita ka dito sa ating negosyo, yung po direct selling. Okay? Yung direct selling po can be utilized online or offline po. Okay? Sa mga nandito po, since tok tok po yung nakuha nyo, meron pa po kayong makukuwang mga shop link po coming from JC Premier, yung health and wellness po natin. Meron din po tayo dito yung Show My King, Potato King, Noodle House, Shop of the King. You will also have yung Mambox, Chicken, Boy Bond, po. Yung Copper Mask and Ninja Ion. So lahat po nang nandyan na nabangkit ko, magkakaroon po kayo niyan the moment po na ma-activate na po natin yung account nyo. Kasi marami po pong nakapila. So wag kayong mag-alala kasi mauubos po yon Ma-activate ma po natin yung account nyo. So the moment na ma-activate po natin, you can maximize the first way nakitaan po dito sa JC which is yung direct selling online and offline kasi pwede po nyo i yung mga shop link nyo at the same time you can order through our food hubs or opisina po ng JC or pwede po kayo umordo sa mismo yung sa mismong shop link nyo po para po ibenta siya as an offline or yung po tinatawag natin reselling part. So dito magkakaroon po kayo ng sarili nyo pong shop link ng Show My King. So para po sa mga bago dito na hindi pa po na-explore Okay, ito po yung itsura ng ating uh, website po sa Show My King. So, luma po 'to pero ngayon po kasi mas maganda na po yung ano natin website. Kasi itong website na to that was on the first month ng ating po Show My King. Um, that was I think July or August. Ngayon po, ang ganda na po ng website natin kasi nandun na po yung pangalan nyo po magre-reflect po doon. At the same time po, ang pwede nyo pong kitain dyan is 30%. okay uh, Para po may idea kayo, pwede po kayong kumita po ng 30% at magkaroon ng discount na 30% as well. Kasi pwede po kayong mag-sign in po dyan, user, your username and password, the moment na mag-order po kayo using your own login automatic po mag-change po yung price dyan at magiging discounted na po siya ng 30%. Pero kapag yung client mo po yung bibili po dyan, automatic po makukuha mo yung 30% na profit. At the same time, magkakaroon ka po ng libre po mambox. Ito po is kasama doon sa package na nakuha niyo po. Kahit po hindi pa po yung activated, huwag po kayong mag-alala. Lahat po ng binabanggit ko is kasama po sa package na nakuha niyo po. Dito, pwede kang kumita magkano? 15% po ang kitaan po dito. So, yun po yung kagandahan dyan. At the same time, meron po tayong tinatawag na mambox. Okay? Ito pong mambox is also part of your package kung saan nakuha nyo din po ito ng libre. Okay, so dito po magkano ang pwede mong kitain kapag inutilize mo po yung online part. Pwede ka pong kumita po dyan ng 20%. Okay, ganun po siya kaganda. Same time, Aside po dito, you will also have yung po tinatawag nating copper mass. Okay, so dito pwede kang kumita magkano po? 20%. So every time po na may bibili po dyan sa website mo or dun sa shop link na yan, you can earn 20%. The same time, hindi pa po tayo tapos dyan because part of your package that you got is also ito pong Ninja Ion kung saan 20% naman po yung pwede mong kitain. Now, this is the online part. If you want to order from your website or from any hubs or any business center po, pwede po kayong mag-bulk order at kayo po yung mag-resell sa mga kapitbahay nyo. So in short, using this business po, you can do it online and offline po para meron kayong idea. So dito po, let's talk about the talk talk part. Okay, sinama ko po to sa orientation kasi some of you are still okay, um, confused about the talk talk. So sinama ko to kung ano yung kaya kong i sa inyo na information I will share it to you kasi bago rin po ako sa TokTok, -tok, nagsisimula pa lang din po kung aralin itong ating business. So, to give you my knowledge po, dito po pwede kang kumita ng tatlong paraan. This is bonus. Kung meron ka ng direct selling part ng JC, dito po panibago na naman itong kitaan portion. So, since lahat po tayo dito nakatoktok na, nakatoktok or nag-avail ng toktok -tok account, pwede ka pong kumita dito outright, pag the moment na ma-register po natin, okay, yung ating po account, so automatic po, you are now an official online franchisee ng Toktok -tok at pwede kang kumita ng 3%. Mamaya, i-discuss ko po yan sa next slide ko. The same time, you can level up. From being a franchisee, you can, okay, tumalon ka naman o mag-level up ka for the next stage mo which is yung pagiging Toktok -tok operator which hindi po yan mandatory if you want to be an online franchisee lang, pwedeng pwede po yan. Pero kung gusto mo rin siya mag-level up, pwede ka po mag-apply as an operator. Kung marami ka pang oras, pwede ka pa rin maging rider. So, bahala ka kung may motor ka, kung naka mo, nakadukati na umotor ka, so why not? ba? Diba? Pwede ka maging rider, so it's up to you. So, ulitin ko, i-discuss sa inyo kung ano po yung pwede mo kitain dito. Okay, so bago dyan, meron po akong na nakuhang video po sa aking operator portal. Okay, wag lang po kayong maingay kahit po naka-live tayo. Ay, naka-record po tayo. So, ito po yung video na makukuha nyo po kapag meron na kayong portal o yung tinatawag natin operator portal. Okay, may mga videos po doon. So, pakinggan nyo po. Kapag po kasi kayo naging online franchisee na ng ng Tok, -tok automatic po you will be having a delivery link kung saan i-discuss po dito sa video kung paano po kayo kikita. Paano ka kikita gamit ang iyong personal delivery link? Excited ka na? Simulan na natin! Once na ikaw ay naging online franchisee ng TokTok, Tok, ikaw ay mabibigyan ng personal delivery link at magagamit mo ito para kumita dito. Ito ay pupwede mong i-post at isend sa iyong friends, family at mga kakilala. Para by the time na magbook sila ng deliveries gamit ng link mo, automatically sa iyo papasok ang 3% ng delivery fee nila. Yes! Kumikita ka kahit nasa bahay ka lang hanggang may nagbabook gamit ng link mo. Ang format ng iyong personal delivery ay www.toktok.ph slash delivery slash online franchisee ID number. Halimbawa, ang iyong online franchisee ID number ay 1234567. Ganito ang iyong ibibigay www.toktok.ph slash delivery slash 1234567 Once i-click nila ang iyong personal delivery link, ay mapupunta siya sa booking site ng TokTok. -tok. Pwede niyang piliin kung asap ba o scheduled ang booking na gagawin niya. I-type ang pickup location kasama ng pangalan ng sender at kanyang contact number. Ilagay na rin ang landmark. Sunod ay drop-off details address kung saan i-deliver, ide pangalan ng recipient, contact number at landmark sa area. Piliin kung kanino ma-re-receive ng rider ang payment at ilagay kung anong item na iyong ipapadala. Lalabas ang delivery fee at kung okay na ay pwede nang i-click ito. Kada may mag-book gamit ang iyong personal delivery link ay may 3% income sa delivery na ibubook niya. Ang lahat ng income mo ay papasok sa inyong wallet. Ang cut-off ay tuwing Tuesday to Monday at pwede mong ma-encash tuwing Wednesday. Subject to terms and conditions. O ba? Diba? walang kahirap-hirap kumita dito sa TokTok. Kaya naman isend at ipost mo na ang iyong personal delivery link para mas maraming makinabang sa magandang serbisyo ng TokTok. So yon, so ibig sabihin po kapag nakapag-avail na po kayo ng uh, or na-activate na po natin yung account nyo, automatic po, you are an authorized franchisee. So, nabanggit ko kanina, magkakaroon po kayo ng delivery link, which is eto po yung itsura niyan. Sa mga hindi pa po, po na-activate yung account, the moment po na ma-activate yan, magkakaroon po kayo ng ganito. So, tingnan nyo po yung aking screen. Meron po dyan, nakapangalan po yan sa inyo. So, it doesn't mean na franchisee na po kayo ay magiging operator na po kayo kaagad. Hindi po, kasi you have to apply for an uh, operator kasi pwede naman pong naging franchisee lang kayo at ayaw nyo na pong mag-level up. You can just stick dito po sa ating pagiging franchisee. So at aside po sa delivery link, you can also ask your friend okay, using your referral code. So paano po ito? Ganito po siya. Meron po yung tinatawag na mga application. So you can ask your colleagues, friends po na nasa Pilipinas to download. Ito pong tinatawag nating TokTok application which is TokTok PH. So, pag dinownload po nila yan, kailangan po nilang ilagay yung referral code kasi without referral code, hindi po mag-go through yung pagda-download po nila. So, ang good news po dito, the moment na magamit na po nila yung re referral code mo, hindi na po nila mapapalitan yan. Okay, lifetime na po yung, yung referral code nyo po sa kanilang mga in-upload o dinownload po na application. At dito, ang kagandahan po dyan, every time po na magbubuk sila, yung pong merong user, ay yung pong merong pong tinatawag na application, every time po na magbubuk sila, kahit tulog ka po, o kahit busy ka, hindi mo na kontrolado kung sino po nagpapabuksa sa inyong pong application, okay? Nung pong mga clients nyo, makakilala nyo. So, every time po may delivery fee yun, magkakaroon ka po ng 3%. Okay, ganun po siya kaganda. So, dito, kahit hindi kayo operator, you can have this kind of generating income na po. Lalo na kung marami kang mga kakilala na nag-download ng application tapos yung mga yan is mga may establishment or may mga online shop online ano po business na lagi po nagpapadeliver deliver panalo talaga kayo okay at since tayo po ay nasa initial stage pa wala pa po masyadong naggumagamit ng ganitong mga apps natin so marami pa po kayong mga kaibigan na mai-invite po na magkaroon po ng ganitong application. So, ganun po siya kaganda. Now, if you want to level up, gaya po na sinabi ko kanina, nakuha ko na po yung approval ko ng aking pagiging operator. So, ituturo ko na rin din sa inyo kung paano ko po na kuha yung aking application para po kahit hindi pa po, po activated yung account nyo, at least meron na po kayong initial knowledge po or meron na po kayong idea. So, pag kayo po ay nagkaroon na ng account sa so, sa Tok, Tok So, kailangan nyo pong pumunta sa toktok.ph.home. Sorry, toktok.ph home. Okay, nandito pa makikita nyo sa upper side po, na no, right side. Meron po yung parang line na tatlo. So, i-click nyo po yan. Lalabas po dito yung tinatawag na be a TokTok -tok rider or be a TokTok -tok operator. I-click nyo po yan. Pag-click nyo po yan, okay, lalabas na po itong registration form na nasa aking screen. And then, kailangan nyo pong i-fill out yung name, middle name, last name, and make sure nyo po tama po yung spelling dyan, yung address po, region, or anywhere. Huwag po kayo maglalahalimbawa po na taga-Negros ka, taga-Visaya ka, tapos gusto mo maging operator, kahit hindi pa po tayo available nationwide. It's okay. Okay, wala pong bearing yon So, dito, yung next part po niyan, Diyan po i-fill ifi out niyo po yung referral code niyo po. So ulitin ko, kaya po hindi pa po kayo magiging talk-talk operator, hindi pa po kasi activated yung mga account niyo. So pag activated na po yan, pwede na po kayo mag-proceed po sa part na to. At yun na po, pag na-fill out niyo na po yan, magkakaroon po kayo ng message na katulad po ng ganito, Registration completed. So meron po kayo matatanggap na text at email po. So sabay po yan. SMS po at the same time email po na um, your application has been ano po under review. Okay, now, eto po yung kailangan yung gawin. Kasi marami pong mga nag-apply na and they're waiting for the approval. Pag the, kapag apply na po kayo ng operator, the next day po, kailangan nyo po agad umaten na tinatawag nating technical training because this is part of the prerequisite na tinatawag. Kapag nag-apply na po kayo ng TokTok, -tok, kinabukasan, piliin nyo na po yung pinakamaagang schedule ng technical training which lagi po natin yung pinopost sa mga group chat po natin at sa FB page po natin kasi they're using the same link po every day. So pagka punta nyo po dyan sa ating Zoom technical training po, kailangan nyo po ilagay, make sure na i-change nyo po yung name nyo, ng pangalan nyo po kasi ganit po yung nangyayari, kaya ko po kayo, ginagawa, pinapractice ko na po kayo kapag every time na papasok kayo sa webinar or any Zoom, change nyo agad yung name nyo po para ma-practice na po kayo. Kasi pag umatin po kayo ng technical training, kapag po nakalagay doon Galaxy or Samsung or iPhone, hindi po kayo tatanggapin. Kailangan po kung ano po yung pangalan na register nyo po as a TalkTalk -talk operator, kailangan yun din po yung name na i-register nyo po the moment po na umatin kayo ng technical training po natin kapag naka na po kayo, mabiverify po nila yan and yun na po yung magiging gateway nyo po at magiging operator na po kayo at makakakuha na po kayo ng approval. Tingnan nyo po yung katulad sa akin, sample po ng aking in-apply. So nag-apply po ako ng um, that was days back. So 9pm po and then the next day, okay, 5.56pm which hindi po umabot ng 24 hours. Okay? oras lang po na approve na tayo. So ganun siya ka simple. Kasi bakit po? Halos lahat ata ng technical training na atinan, na atinan ko na siguro nakita nila yung pangalan ko ay approve ko na agad to kasi nga laging present sa mga ano. So yun po nakuha ko po siya agad. I think some of our franchisee dito katulad ni Sir Dems. Sir Dems ba nandiyan? Nakuha na niya yung kanyang Gano'ng katagal mo yung oras na nakuha mo yung sa'yo? 10 hours or 24 hours, Sir Dems? Mabot lang ako apps ng, um, I think, 13 to 15, 14 hours, okay. nakuha ko na po yung operator. So, mabilis ko. lang siya. So, sa uh, mga... sa UK po ako nito, ha? Sa ibang okay. bansa pa po ako nyan. Correct, correct. So, thank you, Sir Dem. So, yun po. So, sa mga nandito na naka-activate na po yung account nyo at nag-apply na po kayo ng operator, hindi pa po, po kayo na-approve, make sure nyo po na umatin po kayo ng ating webinar. O yung po tinatawag nila na technical, technical training. Otherwise, hindi po yan i-approve. Okay. So, alam nyo na po yung gagawin sa mga nandito po na hindi pa po activated yung account. So, at least, alam nyo na po ang kailangan nyo gawin para ma-approve siya agad-agad. Okay. Now, let's move to the operator portal. Ito po yung itsura ng operator portal po natin. Specifically, if you want to hire a rider na po. So, dito, you have to make sure na ang i-click nyo po o yung kukunin nyo pong link is yung account nyo po. Kasi pwedeng mag-apply po yung mga rider applicants po natin sa mismong main page ng TokTok. -tok. Hindi po yung mapupunta sa inyo. So ako, yung pino ko po sa Facebook, inedit ko po 'yon, nilagay ko po yung pinaka-link ko kasi mamaya apply sila ng apply dong pala sila sa TokTok -tok main page naga-apply. So kung mag-hire po sa kanila yung pinaka-TokTok, hindi po ako. So kailangan kapag po kayo ay ride, I mean operator na, you have to make sure na yung share nyo pong link is yung pong mismong link na po ng rider. So, ito po yung pangalan ko, Toktok Franchise Operator, and then yung name ko po. At dyan po mag-fill out yung po mga riders nyo po, yung mga aplikante nyo po, at dyan din po nila isasubmit yung mga requirements nila. Ano-ano po yung mga yon Una, NBI, which is the latest one, hindi po one year ago. Dapat yung latest na NBI. Pangalawa, yung copy po ng kanilang professional license, professional driving license. Bawal po ang non-pro. Number three, dapat po um, sa kanila po nakapangalan yung motor so yung ORCR po dapat sa kanila nakapangalan. Bakit po bawal ang hindi nakapangalan sa kanila at bakit bawal po ang non-professional licenses because subject po sila sa tinatawag po nating mga checkpoints So you have to be um, careful kasi magiging rider mo sila, magiging partners mo sila. So syempre kailangan medyo ano ka rin naman um strict ka when it comes po sa mga ano natin requirements. At hindi naman po yung requirements ni Toktok. Tok requirements po yun ng government. Kailangan po yung mga delivery services rider po natin are holding their own ORCR at the same time po yung tinatawag po nating mga ano po, license. At sa mga iba pa po pong mga details pertaining po sa technical, okay, kayo na lang po ang makinig during the presentation po ng ating webinar para ng kanila po mga training para mas maabsorb niyo po lahat na information. Pero meron po akong naitagong uh, recorded video po noon, pwede niyo po akong i-PM, send ko po sa inyo yung copy kasi na nakuha ko po yon So, nakakuha po tayo ng copy. Kasi gusto ko rin siya ulit-ulitin para mas ma-master ko po siya. Okay, now, let's move on to the part ng rider po. Okay, yung rider po natin, okay, kapag po na-approve nyo na po sila, na-hired nyo na po sila, hired na po sila, kailangan po nilang umaten ng tinatawag po nating riders orientation. So meron para hindi kayo malito which na send out na rin po natin yan sa mga group chat natin. Nasabay po yung riders orientation at technical orientation but different Zoom link po. So kailangan po nilang umatin po dyan kasi importante po yan. So dyan po sila tuturuan kung paano po nila gagawin o paano po nila itatrasak yung mga bookings at pag-accept po ng mga ano po any ano any bookings po at uulitin ko po since lahat naman na po kayo dito ay member to give you uh, instead of giving you too much okay impression po kasi mamaya over na overwhelm tayo na napakaganda na nito nasa initial stage pa po si Tok Tok especially po yung application so baka meron po kayong matanggap na message po from your friends na tinry ko po yung delivery link mo tapos hindi ako nakapag-book kasi walang uma-accept na riders. Meron po akong kaibigan na tinry po niya yung delivery link ko, hindi po siya nakapag-book. Nakapag-book po siya pero walang nag-accept na riders kasi medyo malayong part na ng Manila siya tapos medyo alanganin yung oras. So, kaya po, um, soon, nasa fir first, ano pa lang kasi tayo eh, free launch pa lang eh. So, bagong-bago pa lang. At least, alam nyo na po, hineds up ko na po kayo na posible po kayo makatanggap ng mga ganong message. At least alam nyo na po yung isasagot nyo. Sasabihin nyo na sa calibration, um, ano pa po tayo, uh, stage pa po ng ating application at hindi pa po sobrang dami ng riders kasi ngayon pa lang po tayo nag-hire. Kung baga nasa hiring process pa lang po yung mga riders natin. Eh, sobra pong na-advertise na si Tokto kaya ang dami na pong mga nagbubuk. But sure, sa mga upcoming days po, weeks and months, magpo-full blast tayo at sobrang gaganda pa po itong ating Tok Tok Delivery Services. Ang lagi ko pong sinasabi, lamang na po kayo na nauna na dito. Okay, lamang na po tayo na nasa pioneering stage. Kesa naman, aantayin mo pa siyang maging okay, maging ano talaga, maging perfect na, pero hindi mo na kaya i-avail yung franchise fee. Baka nasa 100 or 200,000 na siya. At least ngayon, secured ka na na nakuha mo na itong business natin na sa murang halaga. So, importante, importante po yan. So dito, let's talk about naman po yung tinatawag na bakit ang bagal niya. Okay. So any question po dun sa ano, dun sa ating uh, talk talk para bago po ako mag So let's proceed na lang po dito sa next na part natin. So na niyo na po na we have direct selling, so online and offline. Then meron tayong bagong bonus ngayon. Yung pong pinaka-tok-tok natin, you can earn from 3 three ways. So dito po papasok tayo kasi gusto ko pong malaman nyo that we are into networking kasi dito po talaga kami kumikita ng malaki. Since dati naman po wala po tayong online franchise, wala rin po kaming riders o yung pong operator o tok tok but still we are earning a, a lot of money po. So hindi naman sobrang dami pero may kita talaga dito. So this is optional sa mga member na po natin na they hate networking po, it's okay kasi normal po yan. Yun po kasi yung initial impression eh. First impression talaga, pag sinabi po natin networking, okay, pangit agad yung dating, we cannot blame them kasi maybe they have bad experience po sa previous company na sinalihan nila which scam talaga yun or hindi talaga maayos na business. Pero nakita nyo naman kung gano'ng kaganda yung JC. Kaya kahit po sabihin sa akin ng mga kakilala ko, ah, nag-networking ka pala, I'm really proud. Sabi ko yes, sobrang ganda ng networking na ginagawa ko kasi hindi lang siya purely networking. This is networking plus e-commerce plus traditional business. Lahat na ng trending business nandito na. So dito po, kailangan nyo pong malaman kung meron po dito mga nag-refer ang nagpapasahod po sa atin o nagbibigay po sa atin ng commission. Hindi po yung show my king. Okay, ang nagbibigay po sa atin ng commission po is JC Premier. Yun po yung marketing arm ng ating company. So if you really want to earn you can focus lang po sa pagbibenta ng shop link nyo po offline and offline. But if you want to be rich, bakit ko po nasabi na if you want to be rich? Kasi sobrang dami na po proven and tested na po dito yung pong nagma-maximize ng networking side ng JC, kumikita talaga ng malaki. At isa po yung sa nagiging way nila para po makaalis sa pagiging employee. So isa na po ko doon. Okay, so being an employee for 13 years, finally I got a confidence on mas naging confident po ako na iwanan na po yung aking trabaho kasi nako-compensate na po ng kinikita ko dito sa negosyo na to. Yung kinikita ko on a monthly basis, may extra pa po. Okay, so yun po, isa po ito sa talagang naging way ko para po maging ano na po ako, totally independent na po, hindi nakadepende lang po sa employment. Pero kung kayo po ay nagsisimula pa lang dito, hindi ko po kayo sinasuggest na mag-resign agad. Slowly, slowly po hanggang sa settle nyo na po at makabisado nyo na po yung flow ng business. Pero kung talagang todo mo at ngayon pa lang, habang maaga ka pa lang sa JC, aaralin mo na talaga siya ng sobra. Tututukan mo, especially yung networking side. Baka six months from now, resign ka na po sa trabaho mo. Kasi dito ka na lang po mag-focus. So ulitin ko, first, kitaan natin direct selling. Pagpapasok na po tayo sa si networking side, dito na po papasok yung direct referral. Okay? Direct referral na ginagawa niyo po. Yung pag invite niyo po, pag refer niyo po ng business, it's belongs to under networking side na po dito. So kung saan, pwede ka pong kumita ng 5,000 pesos kapag po kayo nakapag-refer sa Pilipinas account. So let's say po kayo ay nasa Canada ngayon or Singapore or UK. And then nakapagpasali po kayo ng mga taga dyan, kapitbahay nyo tapos kumuha po sa Pilipinas, consider po yung Philippine account. So, 5,000 pesos yon. So, if you have friends or colleagues po dyan sa ibang bansa at kumuha po sa mga offices po natin international, automatic po 7,500 pesos po yon. So, bigyan, bigyan po natin ng emphasis itong direct referral kasi some of you are very new, very new dito sa ating negosyo. Kailangan nyo po maintindihan na yung pong pagre-refer is has a responsibility po. Hindi po ito para ka pong salesperson na naibenta nyo po itong package tapos wala na po kayong gagawin. So recap lang po sa mga one month na na member or mga franchisee na po na they keep on inviting, they keep on referring someone na kailangan nyo po maintindihan, hindi po yung mandatory, but take it as a bonus. Kasi Dumadami na po tayo dito. It's really a uh, good na malaman po natin yung responsibility po natin kasi we do believe or I believe na sa bawat ginagawa po natin, we always have the responsibility po out of it. So una-una, kapag po kayo ay nag-invite, okay, you make sure na maliwanag po sa inyo that your own direct sponsor is your own responsibility. Okay, responsibility niyo po siya in a sense that in return of getting the commission, okay, you will be committed to them. Okay, learn how to commit and adjust your time, especially kung may mga tanong po sila. Kahit po magkaiba kayo ng time zone, make a point na marereplyan mo siya kapag gising mo or kapag available ka na. Huwag mo siyang isisin zone. Kasi nung time na ini-invite mo siya, hindi ka niya sinin zone. Ngayon, nung napasali mo siya, huwag mo siyang isisin zone kapag meron siyang mga kailangan or mga inquiries kasi It's your responsibility as a direct sponsor na i-guide mo sila for their initial stage. It doesn't mean na ikaw na po ang mag sa kanila kahit three years na po silang member or two years na. My point here, at least yung first week nila, second week until one month, i-guide nyo po sila. The reason why meron akong ginagawang ganitong orientation kahit po nakakapagod siya kasi dalawang session yung ginagawa ko hapon and gabi, I don't mind kasi gusto ko initial stage pa lang na pagiging member nyo, maintindihan nyo na po yung dapat nyo gawin para yun din po yung maituro nyo po kapag meron na po kayo ipapasali or may papasali po kayo. Ulitin ko, hindi po mandatory ang pagre-refer but if you feel na you need more money, of course, wag na po tayong maging impokrito, meron po tayong kikitain sa pagiging ano, direct sponsor natin. Pero syempre, kapag kumita ka, make a point na may responsibility ka dyan. At least first week, two weeks, three weeks, until one month. Okay? Ngayon, para hindi humaba yung pag a mo sa kanya, turuan mo na sila hanggat maaga pa. Kaya meron tayong mga weekly orientation po. the same time, kailangan willing po kayo na kontakin yung mga business centers, food hub, in any po nakakailanganin po ng sponsor mo o ng direct referral mo o yung mga bago mo ng tulong mo talaga. Kasi ikaw yung parang magiging ano nila magigging magiging guide po nila sa business natin. At kailangan mag-adapt ka po ng learnings kasi ano po yung maituturo mo sa mga newbie mo kung ikaw po mismo walang alam, even the basic information. Kaya it's really important na ikaw na nag-invite sa kanila kapag may mga orientation na ganito, i-invite mo din sila. Para sabay po kayong nag-aaral at natututo sa negosyo po na pinasok natin. And also, you have to be helpful always. And you always say the nice word. Kasi meron po kayong mapipil dyan na may encounter nyo po na nakaka-stress, may mga complaints sila, may mga concerns sila. And yung po nagiging cost ng complaints nila kasi hindi nila alam yung business. So kailangan maaga pa lang, bago pa lang sila, bigyan nyo na po sila ng information, orientation para less na po yung complaints kasi kaya lang naman nagko-complain yung mga yan because they don't know the process. Pero pag napaliwanag mo sa kanila yung process, I don't think na magko-complain sila. So far naman sa mga direct sponsor ko, wala pa naman po nagre-reklamo sa akin. Meron na po ba? meron ba akong direct referral dito? Teka nga, titingnan ko muna kung meron ako dito. Baka wala sila. Kasi ako hindi ako namimilit kung aatin sila, pero alam naman nila eh. Ah, nandito naman pala. Dalawa lang naman yung nandito kung ano, sponsor. So, ito yung assignment nyo lagi. Kapag may orientation, dapat at least meron dalawa na newbie nyo na umaatin mo ng orientation para sabay po kayo natututo. Okay, so nandito po. Shout out ko na lang. I-flex ko lang. Si Ma'am Roslyn is my direct referral and also ma'am Jasmine from Bahrain. So, 'yan. So far naman nagreklamo ba kay sa akin? Meron ba akong pagkukulang na hindi ko nagampanan? Uh, pwede niyo po akong i-message na lang, mamaya. Huwag niyo na pong sabihin dito, pero I think wala naman so far. So ulitin ko po, makaka-encounter po kayo na stress kasi lalo na kung ang mode of communication niya lang po chat. Minsan, yung gusto mong express hindi mo masabi, iba 'yung interpretation niya. So always remember, to say kind words, anything po, kahit po na parang nakukulitan na po kayo, always make sure na you keep on encouraging them kasi magiging partner mo sila lifetime dito sa ating business. So, always remember, pag na-close mo yung deal, hindi po tapos ang trabaho mo dyan. Hindi po tayo katulad ng mga salesperson, bumili ng gadgets, pag abot mo ng products, nakuha nila yung resibo, tapos nakusapan. Dito po, the moment na ma-close mo sila, ma-close -ma deal mo, Ibig sabihin, nakapagpayin sila, nagbayad po sila. This is the start of your partnership as business partner po. Okay? Hindi yung partner na intimate. So, kidding aside. So, dito po, let them understand. Okay? Kailangan nyo po ipaunawa sa mga bago po natin na you are not someone's authority. Sa mga na-invite naman, ah, sabi nyo, sabi ni Ma'am MJ, i-guide mo daw ako. Oh, hindi ko sinabing forever. Okay? Sinabi ko po, initial stage, first week, second week, three weeks, fourth week, wag naman po kayo maging ano parang di naman pabigat i mean um kailangan niyo din po turuan yung sarili niyo kasi hindi niyo naman po um, staff or crew yung mga sponsor nyo, they are just here to guide you. Okay? And to give you encouragement po. So, yun lamang po, kailangan meron kayong support system sa isa't isa kasi para hindi po kayo magkakaroon ng mga hindi pagkakaunawaan. Kung meron man, kailangan nyo po yung ayusin kasi this is a business partner po. So I hope I'm clear with referring with this kind of referral. Kasi wag po kayong mag-bypass. Okay, wag po kayo. Meron kasi siyempre protocol yan na yung direct sponsor mo. Siya muna yung first contact ano mo contact person mo. Huwag ka muna pupunta. Parang sa mga ano natin organization, pag ikaw ay admin assistant, sino ang lalapitan mo pag may concern? yung bank CEO o yung pinaka project manager o manager. Hindi. Always go to the next level. So from admin assistant, pumuntahan mo yung admin officer o admin supervisor. Para din sa mga school, di ba? Yung mga no, teacher. So dediretso ka ba agad sa... Saglit lang ha. i ko lang po. Okay. So merong hinaka-unmute. So Ulitin ko, yung ginagawa po natin, hindi po ito bago. Kailangan po natin maunawaan na may mga direct sponsor po kayo, wag po kayo agad pupunta sa pinaka higher Same goes with our organization sa mga trabaho po natin. Hindi po kayo basta-basta pupunta agad sa pinakamataas. Doon muna kayo sa next level. Okay, para baka doon pa lang maayos nyo na po yung concern nyo, hindi na po kailangan pumunta sa pinakamataas po. Okay, so I hope I'm clear. At because of that, kailangan nyo pong master yung pong tinatawag nating direct referral bonus. Ulitin ko sa mga ayo po nito, wag po kayong mag-alala at wag niyo pong iisipin ay ayoko na mag-refer kasi meron pala akong responsibilidad. No, kasi lahat naman po ng bagay meron po talaga yung kaakibat na responsibility. So ulitin ko, you can master this kind of direct referral bonus natin. At kailangan nyo po maunawaan yung mga bagay na dapat yung gawin para hindi po kayo mahirapan kapag po kayo ay nakakapagpasali. Kasi lamang po yung alam nyo po yung ginagawa kapag alam niyo po itong negosyo na to at kapag na-master niyo po ito, hindi po kayo mahihirapan na magpasali na magpasali kasi ma-handle niyo po sila. So dito pakita ko muna sa inyo yung ating organizational chart para po tayong mga sa trabaho po natin, meron po tayong tinatawag na team. Okay, so mapapansin niyo po, tayo po ay chosen Alpha Team Alab. But before po na-establish yan, Pakita ko muna sa inyo yung pinaka-grand master po natin, ang pinaka-grand upline po natin, which is team chosen po, para hindi kayo maligaw pag may magtatanong po sa inyo, kanino ba kayo under? So, pinaka- Founder po ng team natin, which is Team Chosen, si Kenichi Enda po yan. So kung may mga luma na po tayong member like one month ago or two months ago na po na member, for sure kilala niyo po to si Sir Kenichi Enda. Sa mga bago pa, sa mga susunod na araw, for sure may mga training po na ikakandak yan si Sir Ken Enda. I-share ko po yung link sa ating mga group chat at pwede po kayo umaten kasi sobrang galing po niya na ating uh, pinaka-founder po ng ating team. So after po niya, na-invite niya po si Mr. Leandro Veloso para lang po malaman niya yung pinaka-background ng ating team. Si Sir Leandro Veloso po ay naka-base dito sa Dubai kung saan na-invite niya po si Sir Tochi at na-invite niya po si Tess na kung saan inilagay niya po sa ilalim ni Tochi si Tess, which is yung pong spillover na tinatawag. So, Sir Tochi, instead po na magdagdag ng account, hindi po siya nagdagdag ng account, so in-spillover po sa kanya si Tess. Ano pong kaugnayan ni Tess sa atin, ni Tochi sa atin? So sila po kasi yung pinakapagkasunod-sunod eh. Si, si Sir, or oh, si Ma'am Tess po, si Ma'am Marites, yung naka-invite po sa akin. So in short, yan po yung ating linya. Okay, para maintindihan nyo po, di ba pag binuksan nyo po yung portal nyo, sa mga hindi pa po activated, hindi nyo pa siya ma-visualize, ma pero sa mga meron ng account at nagbubukas po ng ating mga portal, makikita nyo po yung flow na yan. Okay, so in short, ako po ay under kay Tess, na under kay Tochi, na under kay Sir Leandro, at under po kay Sir Enda. At dito po, since po ay ako po ay bigyan ko po kayo ng idea. Yung pong si Ma'am Marites, three months pa lang po akong kasali dito sa JC. That was three years ago. Iniwan na po niya ako. May ibig sabihin, nawala na po siya na parang bula. Pagkasali ko po, wala pong nag-guide sa akin, wala nagturo sa akin, wala akong applied, wala pong ganitong mga orientation. Kaya ako to ginagawa kasi ayoko pong ma-feel nyo yung pong mga times po na nararanasan ko po na wala akong upline, wala akong leader, solo ko pumupunta sa opisina, solo ko nag-aaral ng negosyo. Pero kita niyo naman po ngayon, kahit po walang upline, walang nag-guide po sa akin, it's not the reason, hindi po nag-stop sa akin yun. No one stop me na gawin po itong negosyo kasi naniniwala po ako na hindi po nasa upline yung pag-asenso mo dito sa negosyo. Wala po kay coach, wala po kay mentor, nasaan po ang susi ng pag-asenso nyo po dito, nasa sarili nyo po mga kamay. Walang reason para hindi mo aralin itong business, especially kung maraming mga nag-guide sa'yo at maraming ng mga trainings, mga recorded videos na pwede mong panoorin kahit sa sarili mo sikap lang. So ulitin ko, my point here, napakaswerte nyo po kung ginaguide po kayo ng mga direct sponsor nyo. Kung hindi man kayo ginaguide at nag-quit na sila, walang problema. Ikaw po ang mahalaga na magtutuloy-tuloy dito. So I hope I'm clear with our organizational chart. So proceed po tayo para po malaman nyo yung dapat yung gawin kapag po kayo ay may bagong napasali. Ulitin ko po ah, as of now, meron po tayong total of 70 plus na waiting okay, to be activated. So yun po yung dami po ng mga nakapila. So habang po sila ay nakapila, wala pong reason para po ma-idle sila dito sa ating business while waiting for their account to be activated you have to make sure as a sponsor, as their sponsor po dito sa ating business, ibigay nyo na po sila o bigyan nyo na po sila ng mga assignment. Unang-una -una na po dyan, kailangan po nilang i-download yung pong ating mobile application o yung pong apps para po na-explore na po nila and also let them um, follow all our official um, mga social media. So marami po tayong mga social medias para po ma-explore na po nila yan at ma, um, manavigate na po nila. So meron po tayo official website or official Facebook page po ng Good Life by JC Premier. Meron din po tayo mga YouTube channel, Instagram, even po ano po, yung mga Instagram po ng mga owners po natin. So kailangan fina-follow po nila yan. At the same time, number three, kailangan nyo po silang i-add sa mga sumusunod po nating mga FP page. So you have to be clear, meron po kasing mga instances na yung po mga newbie natin, they have what we call the restriction. Restricted po yung kanilang Facebook. Hindi po sila ma-add sa mga FB page. So, kausapin nyo po sila na kailangan po nilang tanggalin po yung restriction para po ma-add po natin sila sa mga FB page natin. Kasi it's really important na maging up-to-date po sila sa mga announcements, sa mga advisory po ng ating business. So, ito po yung mga FB page po natin na private naman po yan so they don't have to worry kung ayaw po nila na na pa-public po yung kanila pong mga accounts so it's okay kasi meron po yung lahat po yan is private pages so dito po we have total of six so sa mga bago po dito tignan nyo pong mabuti kung kayo po ay nandyan na po sa mga page na yan as a sponsor po it's your responsibility na i-add nyo po yung mga newbie nyo po yan po sa mga uh, pages na yan sa mga FB page group po natin kasi kawawa naman po kung nalilip behind sila sa mga announcement at sa mga updates po natin. Kasi mamaya, alam mo yun, eager silang gawin tong business pero hindi mo sila binigyan ng chance na maging update, updated sa mga announcement po natin. So have to make sure na nandyan po sila sa mga FB page po na yan. Okay, now, As part of our protocol, may mga protocol po ang bawat team. Okay, you have to follow our protocol. Even ako po ay sumusunod pa rin po until now sa mga protocol po ng ating mga leaders na nasa nasa task ko. Dito po part po ng ating protocol, you always have to welcome. Okay, if uh, ramdam po natin sa mga newbie, yung pong ating warm ano natin no, na welcome po sila sa ating team. So ginagawa po natin to which is napakaganda po ng mga templates po natin. So, meron po tayong free cost yung mga yan, design na yan. So, meron po tayong marketing team. Okay, so sino man yung marketing team natin, shout out natin yan. Sila Sir Vic Flores at sila Sir Crisan po ang gumagawa po ng ating template. So, dito po, i-utilize po ito to the fullest. So, kailangan po natin na... Ma-welcome po natin yung mga bago po natin. Kaya always remember, to welcome them. Para po yung bagong estudyante at bagong mga empleyado, pag hindi mo yung pinakilala sa mga kapwa niya empleyado o sa kanilang po mga team, parang alam mo yung feeling nila na hindi sila belong. So, kailangan umpisa pa lang iparamdam nyo na po that they are part of our family. So, ganun po siya kaganda. same time, number four, kailangan po nila, okay, i-add nyo po sila automatic po sa ating mga group chat, but you have to inform them the, yung group chat po natin is intended for updates para hindi sila magulat but inad mo agad wala ka malang pasabi. Okay? Kailangan pasabihan mo muna sila iya i-add kita sa ating group chat okay lang ba para maging up to date ka. Ako po ang nag-accept ng ating uh, group chat. So, Alab 2.0 na po yun kasi yung Alab 1.0 punong-puno na po doon. So, at the end of this month, magtatanggal na po ako doon na super tagal o super inactive na po para give way po doon sa mga bago pong papasok sa ating pong business. At ulitin ko, okay, kailangan nyo po silang i-add dyan. At kung may mga sub-team kayo na group chat, para lang po mas mabilis ang dissemination ng information, you can create your own sub-team group po. It's up to you po. And also, always ask for the copy of the frequently asked question kasi may mga facts po tayo na dapat binabasa po ng mga members po natin, especially ng mga bago. Habang hindi pa po activated yung account nila, marami na po silang pwedeng gawin. Okay? Para hindi sila naka-stuck at lagi ka ias i-ask but hindi pa ako activated, marami po silang pwedeng gawin while waiting for their activation. Okay? Number six po, kailangan nyo po isend sa kanila yung mga company advisory po natin, mga copy po ng mga announcement, or itag nyo po sila sa mga nakapost po ng FB page. Hindi po para wala lang yung pinopost ko po sa mga FB page natin at ng mga core leaders po natin. Kaya ako po pinopost para kayo po itag nyo na lang po yung mga newbie nyo po doon para maging updated sila sa mga announcement po natin na pinost one month ago or two months ago para maging updated po sila. And next to that, kailangan nyo po silang sabihan na mag-join po sa webinar kahit po hindi pa po sila activated na yung account nila. Kasi mamaya gusto na po nilang mag-refer at willing na silang i-share itong business. At least alam na po nila yung flow. So we have total of 1, 2, 3, 4 na webinar Zoom schedule po. So walang reason para hindi sila umaten. At kailangan po nilang umaten dito para po mas maging aware po sila sa process ng ating negosyo. Kailangan po nilang ulit-ulitin kasi para po yung pag-aaral, hindi mo naman agad matututunan ng isang bagsakan. So, kailangan ulit-ulitin mo siya kasi nga we believe that repetition is the mother of all learnings. So, pag paulit-ulit mong ginagawa ang isang bagay, mamamaster mo talaga siya at mamamaster. So, ganun po siya kaganda. And also, number eight, ito na po. Once activated na po yung account niya, ito na po yung next part. So, kailangan nyo po i-share sa kanila yung username and password, which ako po is everyday ina ko, pa uh, ina or ina-update ko po yung team po natin sa mga latest updates po natin o mga pendings po ng mga activation natin. At the same time, sinisend ko po sa mga leaders nyo po yung po mga list ng name ng no, mga activated na po yung account para po ma-coordinate po nila sa inyo. So number nine, importante po na turuan nyo na po sila the moment po na ma-activate na po yung account. First, yung pong share nyo po agad yung Lisa, yung pong ating step-by-step -step from the YouTube channel po ng JC Premier, yung paggawa po ng shop link ng health and wellness. Kasi, part po dun sa mga, sa lahat po ng ating business, yung pong mga website po na binanggit ko kanina, lahat po yun, madali lang pong ibigay. Yung pong health and wellness natin na website, kailangan nyo po siyang gawin by yourself. So, meron po tayong step by step doon. So, hiwalay niyo po yan isin sa mga new, newbie niyo po. The same time, kapag nabigay niyo na po yung step by step ng ating e-commerce, which pertaining po sa JC Premier Products, so, i-provide niyo na rin po sa kanila yung Show My King, Mambox, Boy Bondat, Copper Mask, Ninja Ion, and yung Tok Tok Delivery Link kung sila po ay nag-avail po ng Tok Tok account. So, ito po sila. Tignan niyo po yung aking screen. Ayan po lahat ng mga link. Okay, mga shop link niyo po, mga website niyo po. So ako po, pag may bago ako, ako na mismo ang naglalagay ng ID number sa dulo para make sure ako na hindi magkakamali. So kayo namang po mga sponsor, make sure niyo po na tama po yung pagbibigay niyo po ng number kasi pag mali po 'yan at sinare na po nila yan sa mga Facebook nila. Mahihirapan na po tayo matrace kung mali po yung binigay niyong number. It's really, really sensitive itong part na to kasi kapag mali po yung ID number na binigay niyo po o dinugtong niyo po sa mga website na yun, hindi po papasok sa kanila yung mga commission. So ulitin ko, you have to be careful about this part po. So I hope I'm clear with this shop link po at delivery link po ng ating business. Okay, now things to be done. Kung kayo naman po ay activated na, ikaw mismo na franchisee na, wag nyo pong iasa lahat sa mga sponsor nyo po ang pag-aaral dito sa business kasi hindi nyo po sila utusan. They are just guide here. Attend po kayo ng orientation. Kahit hindi po kayo utusan ng mga sponsor nyo, lagi naman po kami magpo-post sa ating group chat. Initiative po ang kailangan po natin maging active po kayo. Unless, otherwise, ginawa mo lang itong business for pastime lang or for nothing. So, iba-iba po kasi yung intensity natin eh. Yung ating reason bakit po tayo nag-avail ng ating franchise. Pero kung ikaw yung gusto mo talagang kumita, kailangan mo i-engage yung oras mo at sarili mo dito sa ating business. So, be active sa mga group chat. Not necessary na mag-reply ka po doon. At least basahin mo po yung mga pinupost sa group chat kasi about naman sa updates ng ating business. Since pinasok mo itong itong Since ikaw po ang pumasok sa negosyo na to at naging franchisee po natin, you have to find find time at maging ano po talaga maging active po talaga tayo dito at number two, this is the tip that kailangan nyo po i-follow pag may mga shop link na po kayo always try to order from your own shop link be the product of your own products kasi what if may mga kakilala ka na nagtanong sa'yo gaano ba kadami o ilang piraso ba yung shomai kapag in-order? Ikaw mismo hindi mo alam kasi hindi ka nag-try, hindi mo in-order. So kung ikaw po ay may shoplink na, I would suggest to try to order from your own shoplink at kung may delivery link ka na po ng Toktok, Tok, always try to navigate this link po. So pwede mong utusan yung family mo sa Pinas na mag-try mag-book para alam mo lang yung flow ng ating pong business. Kasi mas maganda na po na ikaw mismo yung nakaka-experience para pag binenta mo yan sa mga kakilala mo o sinari mo yan sa mga prospect mo o mga clients mo, at least may idea ka po, di ba? At number three, kung kayo po ay franchisee na, always read the frequently asked question na i-send po sa inyo at i-share po sa inyo ang direct sponsor nyo. Mamaya, sinend po, si nila, sinend po nila sa inyo tapos hindi nyo naman po binasa. So, nonsense din po yun. So, kailangan nyo pong basahin po yun, especially kung sinare naman po ng mga direct sponsor nyo po yung mga bagay po na yan. At the same time, yung purpose po ng group chat natin, which So far naman po, wala naman pong nagwawala sa group chat natin kasi hindi po yung lugar para po mag-complain ka at mag, may mga concern ka. The group chat is intended for the important updates. Importanting updates po, bawal po dun mag-share na kung anong-anong link. Okay, kung meron kang mga TikTok videos, bawal po mag-share sa group chat kasi para po yun sa negosyo natin. At if ever na meron kang concern or mer meron kang question po, don't ask in the group chat unless kung wala talagang sumagot sa iyo from your direct sponsor kapag hindi na po nasagot ng direct sponsor mo kapag hindi po talaga siya sumagot within 24 hours pwede po kayong mag-message sa akin o sa mga core leaders po natin at kung concern naman po 'yon pag-usapan niyo po as direct sponsor sa inyo pa lang baka maayos na hindi niyo na po kailangan brought up sa ating group chat okay kasi yun po is intended lang for the updates And always remember that we're all professional. Professional po tayo kahit po anong position mo ngayon o ano man trabaho mo Naniniwala po ako lahat po tayo are professional. Let, let us do it right at let us share the positivity within, within our group po. So ganun po siya kasimple. Okay, now, let's move on to number four. Pag kayo po ay franchisee na, attend po kayo ng Zoom. Pag pinapatin po kayo ng ating direct sponsor, hindi naman po para sa kanila yon since marami po tayong mga schedule at least once a week or twice a week or thrice a week, attend po kayo ng mga Zoom po natin. Bakit ko po yun inuulit palagi na umaten po kayo para may mga guests po doon everyday. So makaka-encounter po kayo na iba't ibang mga question, iba't iba din po yung sagot ng mga speaker po natin. Mamaya po, yung mga question po na nire-raise po ng mga guest po natin is already your question sa, sa, utak mo. At least nasasagot na po doon. Every time na umaatin ka, iba-iba yung speaker, iba-iba po yung flow ng bagsakan ng mga presentation, makakakuha ka po ng mga iba't ibang ideas. Okay? At number five, kailangan nyo po explore yung sarili po natin portal. Lalong-lalo -lalo na po ngayon, mas pinaganda po nila at mas in-upgrade po nila yung ating portal. So marami po mga details po doon na naidagdag po compare po sa mga previous po nating application. At number six, since ito po ay negosyo mo, hindi ko po ito negosyo lang. Okay? Hindi po ito negosyo ng direct sponsor mo. Ikaw po yung nag-avail, ibig sabihin, sarili mo tong negosyo na to. So you have to make sure that you have your own initiative to watch and study from this business po. Marami po tayong mga recorded videos po from our official FB page. Kahit po sa channel ko, magsasawa po kayo doon kasi lahat po ng orientation ko, ina-upload ko po doon, nire-record ko po ito para po sa mga hindi maka-attend. Kasi kapag gusto mo, may paraan talaga na matuto po dito sa business. No excuses allowed. Lahat po tayo busy. Since pinasok mo to, kailangan mo talagang bigyan ng oras. Yun po yung pinaka-first requirement natin. Maging patience ka at meron kang willingness talaga na aralan itong negosyo po na pinasok nyo. At dito po, lahat po ng updates, makikita nyo po lahat yan sa ating mga FB page group. Kapag po merong shinare yung pinaka-admin po natin, segundo lang po, sinishare na po agad natin yan sa group chat saka po sa mga FB page. So wag nyo pong basta i-ignore yung po mga nag-update kasi para din po sa inyo yan at negosyo nyo po ito. Okay, now, kapag ready na po kayo mag-invite, ito po ah, medyo kailangan nyo pong pakinggan to kasi marami pong mga nagkakamali on the payment part kasi po pag po kayo ay nag-invite ng mga clients nyo po, ang next tanong po nila, okay, so wait lang po, I think I have to drink water. Nagda dry na po yung aking lalamunan. Tuloy-tuloy po ako, sa lang ah. Okay, baka umalis na kayo ha. Nanyo pa ba kayo lahat? Okay, kompleto pa naman tayo. May attendance tayo, picture taking mamaya. So kailangan mag-stay kayo until the last slides ko po. So ulitin ko, uh, sinama ko dito sa orientation natin itong ating mode of payments. Kasi um, it's really um, important na malaman niyo po yung process. Kasi kapag nakapag-close na kayo ng client mo, especially yung mga excited po nating mga clients, nagmamadali po yan. Tatanungin po nila agad, how to pay? Okay, paano ko babayaran? Gusto ko na itong business na to. Eh, ikaw, wala kang alam. Ay, teka, hindi ko alam eh. Tatanong ko muna. Eh, is excited na magbayad yung client mo. So, ma u mawawala yung momentum ng mga customer mo na instead na sa'yo kukuha, ay doon na lang sa isa. Kasi yung isa kung kakilala na nag-offer nitong business, alam na po niya yung paano magbayad. So, ikaw, wala kang alam. So, kailangan niyo pong malamag. Meron po tayong mga options. Napakadami po nating option para po ma-avail yung ating package. Tomorrow po is Monday. For sure meron po kayong mga pending na mga prospect nyo po no na baka magbayad po tomorrow. So ngayon po meron po tayo dito, let me introduce to you the mode of payments po natin. First, meron po tayong tinatawag na Paypanda payment link which sa team po ni Ma'am Roslyn, gamit na gamit po ito. Okay, using the mobile center or the portal itself, which is, di-discuss ko po yun mamaya. Meron din po tayong tinatawag na direct transfer BDO to BDO or direct online banking po ng BDO to BDO. Another option is if your clients are already nearby, okay, may nearby po na business center, I would suggest to go there directly, okay? Kasi bakit? Kung kapit niya yung business center, e transfer pa ba sa ang pera? Hindi doon na siya pumunta mismo sa business center. Kaya ako po pinapa-explore sa inyo yung mga addresses po ng mga business centers natin. Kasi mamaya, yung client nyo nasa second floor lang pala ng business center natin. Tapos ikaw hindi mo alam, okay, shinare nyo pa po itong PayPanda link, eh pwede naman pala siyang bumaba. Nasa ilalim na po pala nila yung business center. So, yun po yung point ko dito. So, pwede po silang pumunta sa mga headquarters or sa mga business center po natin. So let's talk about the first option. Ito po, okay, bago po yan, kapag may mga client po tayo from Saudi, Bahrain, Kuwait, or any, anywhere, any part of the world po, hindi po allowed ang remittance. Okay, strictly no remittance. Okay, meron po tayo dito naging member, I think si Ma'am MJ po, Si Ma'am MJ from Riyadh, na dumaan po siya sa struggle a little bit. Nandiyan mo si Ma'am MJ pa. Kasi nag-remit po siya. Remittance po yung ginamit niyang mode of payment. Inabot po siya ng isang buwan mahigit nung na-verify po. So, strictly no remittance kasi meron po tayong memo dyan. Okay, hindi po nagkulang ng paalala ang JC. So, binigyan po tayo ng memorandum na hindi po tatanggap ng remittance kasi po yung video po matagal po mag-verify kapag galing po sa ibang bansa yung remittance at padala po sa Pilipinas para maiwasan po natin yan You have to be um, careful kapag may client kayo na outside um, Pilipinas as gusto po nilang mag-remit. Remittance po ah, Western Union man yan or any exchange ano po na papadalan po nila, bawal po ang remittance. Ngayon, pakita ko po sa inyo ang first option, portal payment request o portal pay panda link request which sa dalawa kong sponsor, ginagawa ko na to kay Ma'am Roslyn at saka kay Ma'am Jasmine ng Bahrain kasi ito po yung pinakamadali. Easy access po. Pero meron po yung mga trick, okay? Medyo sensitive din po itong mga part na to. Okay, umpisahan ko. Kapag po kayo ay magre-request ng PayPanda, kailangan nyo po ibigay yung mga sumusunod na detalye. Pangalan nyo po, syempre, email address kung saan po isi-send yung payment link. Make sure nyo po na tama yung email address at yung mobile number nyo po regardless kung anong mobile number yan, kahit anong bansa yan, acceptable. And then, kailangan nyo pong ilagay, since meron po tayong freebies, since alam nyo po na napaka-generous ni company, kahit naman po wala ng mga freebies, okay lang eh. Kasi bakit? Yung binili po natin is yung pong totohanan lang, isang binili po natin, is yung pong sistema, hindi po yung freebies. Kaya ako, I'm not after with the freebies. Yes, kinukuha ko siya kasi it's my, my bonus coming from the company, pero hindi po ako masyadong nagmamadali to receive the freebies especially kung kumukuha ako ng account sa Pilipinas. Bakit po? Ang binili ko po dito yung pong sistema, hindi po yung freebies. It's just a freebies lang. Pero still, kasama po yan. So, kailangan nyo po ibigay yung name po ng receiver ng freebies nyo po. At make sure nyo po na active yung mobile number nila. Kasi po, magkakaroon po yan mamaya. Paliwanag ko po, bakit kailangan active yung mobile number nyo at kailangan dapat tama yung number ng mga receiver nyo po ng mga freebies at complete address po yan. At dito po, kapag po kayo ay nag-request, okay, para sa sa'yo at para sa future mo na clients, okay, kasi we don't know, baka ma-extend pa ang talk, talk hindi natin alam. O kung hindi mo siya ma-extend, meron siyang mga, ma-appreciate man yung value niya, still, we can offer this to our colleagues and friends. Ngayon, kapag po nakatanggap na ng email, yung client niyo po, kayo po, na nag-invite po sa kanya, bigyan nyo po sila ng heads up. Friend, yung email na sinan sa'yo o yung pong payment link na nirequest mo, kailangan mo siyang gawin within 24 hours. Okay, ngayon, may mga, may mga instances po tayo na pinadala po yung email ng Wednesday tapos inantay pa po ang 3 days, 4 days bago binuksan yung email, saka po nag-click, saka po nagbayad. Okay, to give you idea, may 24 hours lang po yung validity po ng email kahit po nag-go through yung payment nyo, nabawasan po yung banko nyo, pero nalagpasan nyo po yung 24 hours na limited, limit time po nila, magpo-proceed po yan sa tinatawag nating manual trace. Okay? Mawawala po yung sa, sistema po ng PayPanda. Okay? Matitrace po yan sa pinaka main homepage po ng Cloud Panda. So in short, matatagalan po tayo mag-trace. So you have to make sure pag nag-request po ako yo sa akin, ako po kapag nag-request kayo sa akin, right away po ginagawa ko po yung payment link. So kayo po na nag-ask po sa akin ng request o kanina man kayo nag-ask ng payment link request, you have to make sure na titingnan po ng client nyo yung pong email nila within 24 hours. Kasi pag po yan ay nag-lapse, okay, hindi po natin kasalanan pag matagal po ma-verify yung payment. Ulitin ko po, nagbigay na po ako ng heads up at information sa inyo. I hope wala na pong ganong instances kasi marami po akong natatanggap na dumadaan po sa tinatawag nating na mga manual trace. May na manual trace pa po yun at matagal po. At kailangan ko pa po pong kumausap ng customer service at kinakain po niya yung oras talaga. So kailangan niyo po maging careful that. At pag kayo, at pag kayo ay gagamit ng mga online banking like po BDO or any bank po yan, you have to make sure na yung pong susundan ng client nyo po o nung magpipayin sa inyo is yung pong merong tinatawag na note yung nakabilog po dito na red. Okay. So make sure na you have to follow the instruction and provide the correct reference number to avoid delays verification. Kailangan nyo pong basahin mabuti at sundan po yung reference number kasi ang dami ko po natanggap na mga mga payment proof Pro po, proof payment na hindi po tugma yung reference number, magkakaroon po tayo ng delays po dyan. Kahit po ako, kailangan ko pa po i-check yan sa customer service. Ulitin ko po, nakakain niya po yung time talaga. So, bago para maiwasan po natin yung mga ganyang delays, para hindi rin tumagal yung activation niyo po, pag-activate ng account niyo, you have to follow the notes. Kaya po yan, naka-read at may notes, you have to follow talaga. Okay, now, kapag portal payment po, meron po tayong dalawang option para po sa previous. Number one, meron po tayong delivery. Kapag po gumagawa ng pay Panda Payment Link, okay, to give you idea, dalawa po option doon. Kapag po within NCR, pwede ko pong piliin yung delivery. Kapag delivery po yan, automatic po, magkakalculate po yan ang tinatawag natin shipping fee, yung SF. Then, automatic po yun po yung matatanggap nyo sa email nyo po kasi may automatic po na kinakalculate na po yung shipping fee. Now, Magtataka po kayo bakit iba-iba po yung natatanggap. Yung kaibigan ko natanggap niya 17,100. Yung isa naman 17,200. Maybe because dun sa shipping fee, baka magkaiba kayo ng lugar. So 16,888 pesos plus the shipping fee plus the gateway. Yung gateway po, meron po tayong kanya-kanyang facilitation fee. So balikan ko po yan. Ito po, tingnan niyo po yung nasa screen yung transaction fees. Okay, Mamaya, ginamit ng client mo na isa, credit card, so may 35 pesos yon plus 4.4%. Mamaya, yung isang client mo naman, gumamit lang ng M. Lulier or BPI, 30 pesos naman po yun, plus yung shipping fee. Kaya hindi po talaga siya magkakapare-parehas. Okay? Para po malinaw, kasi meron po ako natatanggap bakit po magkaiba yung amount nito, bakit po hindi magkaparehas. Iba-iba po kasi, baka iba po yung ginamit yung bank or mode payments, iba din po yung shipping fee. So para po clear po tayo sa lahat, okay? Kasi it's okay na magkamali po tayo kasi lalo na kung hindi nyo naman po alam. Kaya ito po yung ginagawa natin para sa future, hindi na po tayo magkamali. Okay? Okay lang po kasi first time nagkakamali, it's okay. Pero yung second time, hindi na po okay. At lalo na po yung third time. Okay? So I hope I'm clear. Hindi po ako galit. Pero gusto ko lang po kayo maging maayos po yung ating ginagawang business. Number two option, kung nag-request po kayo ng PayPanda, nagkataon po na hindi po kayo nasa NCR, yung pong previous o yung pong binigay niyo pong receiver details ay nagkataon na sa Isabela, La Union, Pangasinan, Cavite, Laguna, Batangas, wala pong option sa portal ng delivery link, ng delivery fee. So automatic ang option lang po na kaya kong i-choose or kung sino man gagawa ng PayPanda is yung pong tinatawag nating pick up Okay, pag pick up, ibig sabihin, walang delivery fee. Kaya ang babayaran lang nyo po is purely exact amount na 16,888 pesos. Ang tanong, paano po ma'am MJ, yung pong shipping fee? Okay, yung shipping fee natin, may note po ako dyan sa aking screen, which is lahat po ng itong mga dinidiscuss ko, na ipost na po namin yan sa FB page po natin. Sana may mga nagbasa. Okay? Kasi inulit ko lang po dito sa ating orientation. May note po dun sa ilalim ko, kapag pick up po yung pinili po natin sa ating portal, mag-aantay po kayo ng text messages from the tinatawag po natin releasing department. At kung bakit importante na active number po yung binigay nyo kasi hindi po mag-aantay ang riders ng buong 24 hours para lang po mag-reply at sumagot sa tawag po nila. Mamaya, i-deliver ide na po yung shipping o i-deliver ide na po yung freebies nyo wala pong sumasagot sa number na binigay nyo. Nagiging cost po yun ng delay. Pag po yan, ibinalik ni rider, pabalik po sa opisina, nasa ilalim na naman po siya ng pila. So pipila na naman po ulit. So dito po kapag po kayo ay nakatanggap, may mga nag-request po kasi na pipanda sa akin na outside NCR na hindi po kayo makakatanggap agad ng text o yung po mga receiver. Wait and from 3 weeks to 4 weeks po. Kapag hindi pa po, po kayo nakatanggap ng na message, pero make sure nyo po na tama yung number niyo, kasi bago ko mag-follow up, sa customer service, you have to make sure na tama po yung number na binigay nyo at may sumasagot talaga. At mamaya po, ang delay po hindi from JC, is from the person na hindi po sumasagot ng tawag. Okay, so wait po tayo ng 3 to 4 weeks kapag po wala pa pong tawag or text at sigurado po naman po kayo na tama yung number nyo, we can give the follow up po sa mga designated na customer service po. Tutulungan ko po kayo mag-follow up. Pero kung nag-avail po kayo last week, tapos nagpa-follow up na po kayo agad, bate ka lang muna. Hinay-hinay lang. 3 to 4 weeks po antayin natin kasi outside NCR po yan. So, pag 3 to 4 weeks na po wala pa po natatanggap na text yung receiver nyo, the time po nalapit lapit kayo sa direct sponsor nyo, sabihin nyo po na mag-follow up po ako ng freebies and then papasa po nila sa akin yan and ako po yung mag-follow up sa customer service po natin para meron po tayong maayos na, ano, na process. Ngayon, that is the portal. Then 3 days ago when I found out na meron palang way para po sa NCR o outside NCR para hindi na po natin po yung shipping fee kasama na po siya sa ating um, babayaran. So doon ko po nalaman na yung mobile center pala natin, meron po meron meron po siya sa sistema nila na pwedeng mag-generate po ng shipping fee. Okay, included po sa mga outside NCR. Ngayon, yung mga NCR still ginagawa ko pa rin po portal, pero yung po mga outside NCR ginagawa ko na po to kay Ma'am Roslyn, tama po Ma'am Roslyn, 'di ba? Sa mga outside NCR para po yung natatanggap po nila like I don't know kung nandito si Sir Emmanuel. Nandito ba siya? Kasi si Sir Emmanuel po yung unang-unang -una nakatanggap ng Paypanda payment link from the Center. Okay. Na okay. Mobile Center po natin, napaka-strict po nila kasi kailangan po tama din po yung details katulad din po sa portal at kailangan nyo po siyang bayaran within 24 hours talaga. Okay? So meron na po ako natanggap na Mobile Center request po yung ginawa ko. Nakarating po sa akin yung payment after 3 days. Okay, Wednesday ko po pinadala o ni-request po yung payment link. Kanina ko lang po natanggap. Okay? So next time po, wag po ganun kasi po ang gagawin po namin ng mobile center na kinausap ko po doon, magda-direct po siya na checking sa ating pong mga customer service sa Pinas kasi lapses na po nang 3 days kasi kailangan niyo po talaga siyang i-process within 24 hours. Yung pong natanggap po natanggap ko kanina ang payment. Wala po akong choice pero i-request po natin yan na manual manual trace po sa opisina. So, bear with us kung matatagalan po yung pag-release po ng inyong pong mga codes at verification po, yung pong mga nag po ng bayad. So, dito po itong mobile center, marami po naka-mobile center po natin ng na mga member. You can ask them to do the payment link for you. Pero kung wala po kayong kakilala, you can approach me kasi yun po yung ginagawa ko sa mga direct sponsor ko. At nire-recommend po namin to kapag po outside NCR. Okay? Kung nasa NCR din naman, pwede naman po. Especially po yung pong uh, mga mobile center natin, marami naman po sa team natin. So you can ask them. Okay? So ulitin ko, 16,888 po lalabas doon plus yung shipping fee kahit po nasa ibang lugar po yan sa Pilipinas Fixed rate po natin is 350 pesos. LBC po yan. So, nakatay up po tayo sa si LBC. So, 350 pesos po yan. So, ang, ang, kagandahan po sa mobile center, unlike po sa portal, wala pong option ng delivery fee outside NCR. Pero sa mobile center, meron po silang option doon na pwede nilang itik yung order form including the shipping fee. So, sa mga at kaming pa po, po natin na mga clients po pag outside NCR po yung mga freebies um, receiver po nila, tatransact po natin sa mobile center. Pero kung may kakilala kayo na member natin na may mobile center, you can ask them po. Okay, otherwise you can approach me. So yun lamang po. At number two, direct deposit. Napakadali nitong direct deposit kasi pupunta lang yung client mo sa BDO, dun po magde-deposit. And then babalikan ka po niya, bigay niyo po nila yung copy ng ano po, ng resibo. O yung po, screenshot. Huwag naman po yung screenshot na napakalabo. Okay? At napakaliit. Make sure po na maayos po ang pagpipicture kasi marami po kung mga resibo na tatanggap. Putol-putol po siya. Pinapagalitan po ako ng office na pag po ako nagpapasa. Okay? Sa dalawa po yung direct deposit po natin. Online banking, BDO to BDO or yung po direct deposit po sa mga BDO po natin. Ngayon, Marami po tayong option dito, especially kung ang previous o magre po ng freebies mo outside NCR, automatic i-add mo lang po 350. 16,888 plus 350, that, it, uh, that, will be our fixed rate. So, isama nyo na po yan sa bayad nyo po. Huwag po kayong magtaka. Pag in po kayo, uh, bakit po may 350 akong additional binayad? Kasi fixed rate po yon ng delivery ng freebies natin. Ngayon, kung ayaw nyo po magbayad ng P350, open po yung opisina po natin sa main office sa Green Hills. Pwede po kayo mag-pick up doon. Pero for me, kung taga Isabela ka, taga Pangasinan ka, babiyahe ka pa ng balikan, kunin mo lang yung freebies mo sa office, parang hindi siya advisable, di ba? So, bayad ka na lang po ng 350 pesos. Or, ulitin ko, kung may malapit na business center sa inyo, doon na po kayo mag-avail. Para over the counter, kuha nyo na po agad, kaliwaan po yung mga freebies nyo po. Okay? So, yun po yung ating option. Ngayon, kung ang option mo naman, number two, nagbayad ka po ng direct deposit ng BDO to BDO, pwede nyo pong pick up or kunin nyo po yung mga products nyo po sa ating po mga business center. I mean, headquarters, hindi po business center, headquarters. Kasi kapag po kayo ay naghulog sa account po ng JC, automatic po ang tatanggap po nun yung po main office. Now, number three natin, meron tayong cash on delivery. Kapag po yung kliyente nyo po ay nasa Manila lang, bayaran lang po nila 16,888 pesos kasi magtata makakatanggap po sila ng text messages na i-deliver -de po yung mga freebies at sasabihin uh, po doon kung magkano po yung cash on delivery fee. So, mga nasa Manila po niyan, yan po madalas po nila nakakatanggap sila ng text. At nilakihan ko po yung note dito kasi marami po akong mga experience na panay po sila follow up sa akin ng freebies na de-delay. Yun pala yung mobile number kinulang ng zero. So, ng one tapos unattended. So ulitin ko po yung mga riders po natin, may oras din po sila, hindi po sila kailangan magantay ng 24 hours sa sagot po ng mga receiver natin. So kayong kayo po ay meron pong balak padalhan ng mga receiver o mga freebies po natin, i-inform yun naman po sila na, hoy, or kung sino man yan, may papadala ako sa iyong freebies, ha? sagutin mo yung tumatawag. Baka naman kinat yung call ng mga riders kasi ayaw pong sagutin. So ulitin ko, kailangan po nilang sagutin yung po mga tawag na riders. Inform nyo lang po sila ahead of time na sila po yung mga tatanggap po ng mga freebies nyo po. Okay, so clear po ba ako dyan? So I hope I'm clear po naman. Okay. Ma'am MJ? Apo. Clear. Yep. Mga mag, magkano po kaya yung COD sa NC, within NCR lang? Ah, uh, depende po siya. Si Ma'am Roslyn madalas po nakakatanggap ng freebies. Ma'am Roslyn, magkano sa inyo bandang Paco Manila si Ma'am Roslyn? Magkano yung sa Mga 270 po. Ayun. Ah. Oh, okay. Pag ginamit yung portal ha, pero pag sila yung cash on delivery ng sister ko parang at least 200 above 227. Okay, depende iba-iba uh, okay po. Thank you. Thank you po. Si Ma'am Raquel po, ayong uh, yung akin po, nasabi ko na po yung digit, nasabi ko na po sa upline ko, sabi niya madali lang naman daw maayos. Uh, yun po, basta ma-inform nyo lang po, ipapa-update naman po natin agad yun. Okay. Basta ahead of time, ma-inform nyo lang po na may mali para po ma-abisuhan ma din po natin yung mga in-charge po sa releasing. So, kay Ma'am Raquel po. So yun. And then, ito po, important matters kapag po kayo ay nakatanggap na ng resibo ng mga clients niyo po. Tatanggapin niyo din po syempre po yung mga valid ID po nila para po makasigurado po tayo na yung po ipapa-activate po nating account is tama po yung spelling kasi isa na po akong biktima ng katangahan na mali po ako ng na spelling, nagbayad po ako ng dalawang beses ng 5,000 pesos. Dati po, libre po ang magpapalit ng pangalan. Very sensitive po kasi ito kasi kapag po naipasa na natin yung details po nila for activation, forever na po yung pangalan nila doon. Ngayon, pag mag -e cash po sila at pag pinili po nila cheque, yung pong pangalan nila sa JC Portal, yung po yung magre-reflect sa cheque. What if, example ko kanina, alimbawa si Ma'am Sheila, ang pangalan niya talaga sa valid ID niya is Sheila, na ilagay po namin Marisa. ba? Diba? Mali po. So, ibig sabihin, error na po yun. So, you have to make sure na kapag po kayo ay tatanggap ng resibo, wala pong masama, hingin nyo na po yung valid ID. At sisiguraduhin nyo pong tama po yung details. Kasi sa portal natin, you can choose or you can change anything. Mobile number, email address, even for the birthday, you can change anytime. Pero yung pong pangalan, Dati po, libre yun. Kaya lang po na-abuse na po ng mga members natin. So from July 2, nagkaroon na po tayo ng sanction para po maging responsible po yung ating pong mga sponsor to check, okay, to double check po yung spelling po ng mga pangalan natin. Okay, pangalan po ng mga newbie natin. So, okay, I'm almost done. So I know it's been, how, oh, ano, oras na po ba? So I hope naman na maging naging uh, productive tayo no kahit po sabihin niyo na tumagal pero at least napakaganda po ng information na share ko sa inyo. Ulitin ko po kung kayo po ay minamaster niyo po ang pagre-refer. Okay, expectation versus reality, hindi po madali itong ginagawa po natin pero rewarding po siya. Kahit po hindi madali, wala naman pong madali. Wala naman talagang madali sa kahit anong aspeto ng negosyo at pagtatrabaho. Tandaan niyo po may tatlong klase po ng mga franchisee na sasali po sa inyong. Unang Unang-una po diyan, they just join because they want to have a discounted price o discounted lang po sila sa mga products natin o maging buy one take one lang po sila. Number two, may sasali po sa inyo na nakulitan na po sa inyo kasi 10 times mo nang mini-message, 20 times mo na siyang ini-invite. In short, nakulita na sa iyo gusto ng sumubok. Subukan na lang na, subukan na lang po nila. Okay. Kasi ang kulit mo, kaka-invite mo sa kanila. Pero meron pong number three, na yan po yung mga taong mapapasali nyo po na nakita po itong negosyo na to na life-changing talaga na pwede pong magpabago ng kanilang pong estado sa buhay at pwede pong makatulong para sila po ay mas umasenso. Sila po yung mga magi-stay po sa inyong pong team. Okay, kung Makakakuha po kayo ng ganyan. Halagaan niyo po sila because this is people business. We are not just a sales person. Sa so, mga gusto talaga um, i-consider this business po as a long term talaga. So pwede niyo po siyang gawin kasi again, Example ko po yung sa akin, it's been three years po bago po talaga ako kumita ng malaki-laki. Okay, kasi compare po sa kinikita ko dati, hindi ko po kinikita yung mga six digits na monthly. Ngayon po, I'm so happy kasi yung po mga tinanim ko na mga pagtsatsaga ko, pag pagsisipag ko talaga na kahit wala pong naniniwala sa akin, maraming tumatawa sa akin na sinasabi nila na ang ganda naman ng trabaho mo, you are already HR, maganda yung position mo, maganda naman yung ano mo trabaho mo, pero bakit ka pa rin nag-JC? Okay, buti na lang talaga, hindi ko po sila pinansin. Buti na lang naniwala ako sa vision ko na meron at merong mangyayari dito kasi ako po yung nakakita ng ganda ng negosyo. Hindi po yung mga nagda-down sa akin. At lagi po ako, ah uh, lagi po kasi akong nag-aaral talaga. Kahit po ngayon, three years na ako, inaaral ko pa rin po yung business. So, nanonood pa rin ako ng orientation. Lagi pa rin po ako umaatin ng mga meeting, na trainings po. So, kasi nakita ko po itong JC talaga na pwedeng magpabago, which yun po, napaka-fulfilling na po ito. At kung nanood po kayo ng aking live last time, sino po ba nanood ng aking live? Okay, I just got, oh, kinilik po po yung aking pong car, okay, kasi po meron po tayong incentive po dyan. So ngayon, um, ibibigay ko po kayo ng idea po on how the incentive program, no, before, pero it's too much na po for today. So sa mga nandito po, I expecting you next week guys na maka-attend po kayo. E di-discuss po natin yung pong flow ng incentive kasi po napakagandang pong topic yan. So, so yun lamang po at tandaan nyo po makakapag ano po kayo dito ng prepare yourself for discouragement po kasi marami po mga tao po dyan na hindi po maniniwala sa pinasok nyo pong negosyo. Pero always remember, people will reject the situation, not you. Hindi po dahil hindi sila nag join ngayon o hindi sila nag-avail ngayon, aaway mo na sila. No. They reject the situation because we don't know what is their situation right now. Pero it doesn't mean na hindi na po sila, hindi po nila nagustuhan yung in-offer nyo. Okay? So don't be too emotional po dito sa ating business po. Okay? So a lot of negative negativity outside. So pag nagsimula po kayo ng ating negosyo, marami po kayo mai-encounter talaga na na mga ano po talaga mga words na para hindi po katanggap-tanggap but it's all normal okay so with that marami pong salamat at i hope na kahit papaano po nagkaroon po kayo ng kaalaman sa ating